Hello po mga kakusina, dito na naman ako upang maghandog sa inyo ng isang recipe tungkol sa chiffon. Marami na po akong recipe na chiffon na na-upload. Ngayon, ibang recipe na naman ito. Ito ay ang pandan chiffon cake. So, ang mga sangkap po natin sa pandan chiffon cake ay cups all-purpose flour, 1/2 cup sugar, para sa egg yolk, 1/2 cup sugar para sa meringue, cream of tartar, baking powder, salt, oil, at saka evaporated milk. Pero pwede din lagyan ito ng coconut milk kung gusto niyo. So, ang ibang sangkap po natin ay, ang ating ilagay ay itong pandan paste ang ilalagay ko. At saka itong pieces of egg yolks and 8 pieces of egg whites para sa ating meringue. So, ngayon, magwiwis na po tayo ng egg yolks natin. At, katulad ng process, ilalagay po natin yung sugar. Isa po natin. So, naging pale yellow na po yung itlog natin. Hindi masyadong nakikita. Basta na pale yellow na po siya. Ilalagay na natin yung ating oil. At saka yung ating evaporated milk. Tapos, i-whisk po natin. Tapos, mag-a-add po tayo ng pandan paste. Estimate ko lang po. Pero, gusto kong maglagay ng tama na 1 and 1/2. Ito po, nakita na ba natin, nag-green na siya. Ito po natin kailangan maglagay ng food coloring sa ating pandan kasi mas mataas yung concentrate ng pandan paste. So, makulay na po siya. So, bilisan na po natin konti. Yung ating flour po ay hinalo dito i-add. Kasi tapos ko na siyang sinip. Ang dali lang pong gumawa ng chiffon cake. Bilisan ko po para maano siya. Kakarating lang. Tapos na po ito. Ang bilis lang po katapos ito. Ito. So, imimix ko po ito ng ganito. Tingnan ko. So, ngayon po, gagawin na po natin yung ating meringue. Tapos, ilagay natin yung cream of tartar. Tapos, we will add the sugar. Pwede na po ito. Kasi hindi na po siya nahuhulog. So, pwede na po yung ating meringue. Hindi na po siya nahuhulog. Kaya pwede na natin siyang i-mix dito sa ating butter. So, ito po. So, pwede na natin siya ipaghalo. Yung way ko paghalo ay ilagay ko dito. Kasi parang kahit ano namang way mo, pwede yun. Iuna ko yung lagay. Ganito. So, cut and fold method.
Madali lang pong gumawa ng chiffon. Parang mabilisan lang kung gusto mong gawa ng cake. Pero lahat na naman cake, madali lang gawin. Yung sa chiffon lang, kailangan siya ng machine kasi ang tagal-tagal naman yung mirang hindi naman pwede kamayin. Kung malakas po kayo, pwede rin. Pero para sa akin, hindi na po pwede sa akin yung kamay. Ang tagal-tagal po kasi yung mirang na matigasin. O dapat kaya kailangan natin ng machine. Pero, pag hilig mo talagang mag-bake, wala talagang parang mahirap. Parang walang, maraming trabaho. Siguro may mga maraming trabaho na cake din. Pag nag-decorate ng cake. So, marami yon. Pero pag gustong gusto mo, gumawa. Pag gusto mo walang mahirap. Dati hindi ako marunong gumawa ng cake. Tsaka, pag makakita ako ng marunong gumawa ng cake, buti pa sila, marunong silang gumawa. Parang napaka-huy, ang galing mo naman, parang ganyan. Pero, yung hindi mga marunong gumawa ng cake, sasabihin ko sa inyo, ganoon din naman ako dati. Pero, gusto ko talagang, yung parang gusto ko yung gumawa ng cake. Kaso yung hindi ako marunong nga noon dati, no? Parang hindi ko alam paano gawin ang mga technique. Pero, huwag kayong ma-lose hope kasi matututo kayo pag gustong-gusto niyo ang isang bagay. Katulad sa akin. Gusto ko naman talaga mag-bake. Kaya natututo po ako kasi talagang gusto ko. Ang dami ko ngang nababasura na mga dati yung mga nagagawa kong cake kasi mali, kasi matigas, kasi ganyan. Pero hindi naman ako sumuko. Okay na po ito, ilalagay na natin ito sa ating pan. So, ilagay po natin dito siya. Pataas na naman. Ilagay po natin ito. Katulad nito. Yung natin, hindi siya masyadong sobrang green. Parang light green lang siya. Pero gusto kong itong ganito. Kasi yung parang 5 years ago, yung gumawa ko ng puto na puro pandan lang. Tapos sobrang green na green talaga siya. Natuto ako doon ayoko nang gumawa ng sobrang green na pandan doon sa paste na yon kasi ang nangyari sa puto ko ay sobrang pait po siya. Umait yung lasa na sobraan ng food na yung paste na yon. So, okay na kung hindi masyado na green. Basta masarap siya. Okay na yan. Po ito, itatap po natin ng 3 times to release the air bubbles sa ating chiffon cake. Ang ingay. At 160 degrees Celsius for about 60 minutes or 65 minutes. Depende po. Mamaya ipapakita ko na. Ilalagay ko na ito sa oven ko. Ito na po ang ating chiffon. Kaluluto lang po. Lamigin po natin. Ito pa po ang ating chiffon. Ngayon, palalamigin natin at mamaya i-unmold natin ito. So, makikita ito tayo mamaya at titikman. So, malamig na po yung ating pandan chiffon cake. Kaya, i-unmold ko po ito. Yung dito niya. Ang lambot niya po. Ito lang kukunin po para mabalance siya pag ilagay. Ang bango niya. So, ganito natin. So, i-ano natin ito ganito.
So, andito na po yung ating pandan chiffon cake po. At saka, ang bango po niya. Mabango yun. Titingnan po natin. Kalambot. At saka, ang fluffy-fluffy niya. Subukan natin. Tignan natin. Kunti lang kukunin natin. Ito. Sobra niyang fluffy po. Ito po. Ito po yung ating chiffon na pandan cake. Ang sobra. At saka ang sobrang bango po niya. So, at saka ito. Ang ganda po niya. At saka ang sarap niya. So, ngayon, ang ating pandan cake. Sana inyo ang video na ito. At sana po mag-share, mag-comment, mag-like, at mag-subscribe po kayo sa akin channel. At lagi sa mga laging nanonood po sa akin. Maraming salamat sa inyo. At saka may the Lord bless you always. Magkikita po tayo sa susunod na naman na video. Bye!